Welcome to my YouTube channel again. Now we are going to bake quinoa oat bars. The ingredients is... First na gagamitin ko is Quaker oats. Tansya-tansyahan lang po ako. Yan po, Quaker oats. Magawa ko nito para kasi sa work niya. May madala siya sa work niya. Then next, Dahil gagawa tayo ng quinoa bar para sa aking asawa, ang kailangan lang natin ay magpakulo ng quinoa. Maglalagay lang tayo ng hot water and papakuluan, cover and then let it simmer. No need to add anything on that. Then while cooking the quinoa, ayan na po yung Quaker oats natin. Maglalagay po tayo ng flaxseed powder. Ayan po ang aking ginagamit na flaxseed powder, organic. And then, for chia seed, kailangan natin ng bowl. Maglalagay tayo ng konti. At haluan natin siya ng mainit na tubig. Mainit na tubig kasi kailangan natin siyang paalsahin. Ayan. So, lalagyan natin siya mainit na tubig. Yan na. Then after, let it sit for a few minutes. Then, stir na natin. So, habang nag-aantay tayo, ihahalo na natin ang mga ibang ingredients sa ating oatmeal. Kailangan natin ng honey, grapeseed oil. Grapeseed oil is only optional, and sugar, and vanilla extract. Sa grapeseed oil, optional ko lang po siya. Much better if we are going to use coconut oil para mas healthy. And we're going to add a protein powder. And kailangan din po natin maglagay nito protein powder. Chocolate peanut butter po ang flavor niya. Ayan. Ito lang yung meron yung asawa ko. So, hahaluan ko po yung ating oatmeal at saka yung flaxseed ng 2 cups. Ayan. Naghahalo ako kasi nag-gym kasi siya. At saka on a diet. Alam nyo na po kung bakit. Sa mga friends ko, knowing nyo na. Okay. Yan. Then after, since yung protein powder po natin ang flavor is chocolate peanut butter, nag-add na rin po ako ng peanut butter. Ito po yung gamit ko. And then, maglalagay lang po tayo ng konting salt. Oops. Then, haluin natin saka ang ating vanilla extract. Habang nag-aantay tayo maluto ang ating quinoa at umasa ang ating chia seed. Ba yan? Masyado maliwanag. Ngayon po, maglalagay na po ako ng grapeseed oil. Yan. Okay. Medyo madami ako maglagay ng grapeseed oil kasi gusto ko yung yung oatmeal kapag i-bake na siya, yung medyo parang magbe-burn kasi gusto ko yung medyo crispy siya. And then, we're going to add also our honey. This one. Kung meron kayong maple syrup, it's okay also to add the maple syrup naman. Since we add sugar already, hindi na natin kailangan maglagay na masyadong madaming honey. Okay lang naman din kahit puro honey na lang ilagay, wala ng sugar. Ang lang naman kasi ng honey, para yung magdikit-dikit siya, hindi siya yung madurog at saka maghiwa-hiwalay. Hahaluin kasi natin siya. Ayan. Ito na po ang ating chia seed. Ayan na siya. Nagdikit-dikit na siya, umalsa na siya. Then, malapit na rin po maluto ang ating quinoa. Kailangan ko lang po ito haluin ng konti. And then, ihalo na natin sa ating proteins. Okay. Going to add it na. There you go. Haluin lang po natin. Ayan. Hindi muna ako magdadagdag ng grapeseed oil kasi baka mamaya yung quinoa natin is siya yung texture ba masyadong maging watery yung texture. Ina-avoid natin maging watery yung texture niya.
Nahalo na po natin ang ating chia seed sa ating mga oatmeals and flaxseed. Chia seed. Now we're going to add our quinoa. Hindi po natin siya ubusin kasi magluluto pa ako ng another dish. Ayan po yung rice na ginagamit ng asawa ko. Hindi po siya masyado nag-rice. So, kukuha lang po tayo siguro ng kalahati nito and imimix natin doon. Ayan. So, nalagay na natin. Medyo mainit pa siya. So, haluin lang natin siya hanggang sa yung texture niya maging malagkit din kapag yung hindi pa siya yung nagka-caramelize ang dating. At alam mo yung, ano yun? Ano sabihin nun? Parang ganito. You know, nakita nyo ba? Yan. Mag-add tayo ng grapeseed oil kapag kailangan lang. Pero try muna natin siya haluin ng haluin ng haluin ng haluin ng haluin. Ganon. So, ayan, nahalo na po natin ang mabuti ang ating mga ingredients. And then, nagdagdag din ako ng konting Quaker oats pa para yung texture niya is maging okay. Yan. Since nahalo na natin, now we're going to preheat our oven. Yan, naglagay na rin ako ng baking sheet. Ready na para ilagay natin ang ating, ang tawag doon, quinoa dough. Tama ba, dough? Ano ba yan? Basta yun na yun yung gagawin natin na parang quinoa bar. Yun na yun. Ayan, nalagay na po natin ang ating quinoa and oatmeal. I-flatten ko lang po siya. Yung medyo manipis kasi makapal pa siya. Oh. Ayan. Ayan, na-flatten na po natin ang ating quinoa ingredients para sa ating quinoa and oatmeal bars. At na painit na natin ang ating oven. Hindi ko alam kung ilan ang temperature niya, pero only 3 minutes sinet ko sa 200 heat. Then now, i-adjust ko siya sa 145. And ipapasok na po natin ang ating bars. Yan. Yan. Then, set na po natin siya ng 13 minutes. Yun, malapit na siya maluto. 1 minute na lang. 1 minute or 2 minutes. Yeah, 2 minutes. Pag nag-ring na yung bell niya. Yan na po siya. Yan na po siya. Luto na. Nabake na po natin siya. Ngayon, habang mainit pa siya, hiwain po natin siya. Punang po no, parang kala mo napakagalang ko talaga. Palamigin lang po natin siya. Then after, lagay na po natin siya sa ziplock at sa refrigerator. Well, ako hindi na po ako makapag-antay kasi gutom na ako. Kaya kumuha na ako ng isa at kinakain ko na habang mainit pa. Yum yum! If you like this video, please share, like, and subscribe to my channel. Thank you for watching!